Hi guys, nandito tayo ngayon sa Terrace Square. Ang pangit. Hi guys, nandito tayo ngayon sa Terrace Square. Kasama ko si Ate Chen na ayaw magpakita sa picture. This is my current background. We're about to walk sa K Road to see the Pink Lane. Here. Hi. Punta tayo ngayon sa Pink Lane. Diyos ko tayo, nakakapagod tong bundok na to. Ito na ho. Naglalakad ho kami sa bundok. Ichay, mag-hi ka naman. Mag-hi ka. Arte, kakalok. Buti na lang walang ano yan mamaya. Ay. Uy, parang maganda siya. Oo nga. Mukha ding mahal yung rent dyan. Oo. Pangit dito, te. Nakita mo na? Paakyat eh. Tang. Nakapagod. Nakaloka. Ito ho ang dahilan kung bakit ako kami napapagod. Puro paakyat ho ang daan dito. Maganda. Maganda oh. Naliligaw na ho kami. Hindi na namin alam saan ang daan. Nakarating na ho kami sa Pink Lane after 20 years. Ito na ho siya. Ito na ho ang Pink Lane. Lalakarin ho namin ito. Napakahangin, kakaloka. Dito tayo ngayon sa Pink Lane with a sky top. Ito na nga ang Pink Lane. Kami naglalakad ngayon, malayo-layo kung lakaran ito, pero hindi namin tatapos. Kitang-kita si Sky Tower and all. May ilaw ito pag gabi, di ba? Maganda to sa gabi. Oo, dapat gabi tayo nagpunta. Mamayang gabi ulit, pupunta tayo. Sige. Hi ka naman sa vlog ko. Yan po yung hinahanap ng mga polis, di ba? Halatang halata ho ba? Tago na nga po sa Pink Lane. Oh God, please tell me I'm not the only one who's in this situation. Just when I think of you. Ito na hahon, naliligaw na ho kami. Di namin alam yung babaan. Kaloka. Hindi, malapit na tayo, oh. Malapit na nga. Pero mahaba pa siya. Nandito pa rin po kami sa Pink Lane. Ilang minutes na tayo nag-walk? 20? 20 Hindi ko alam kung ano sa dumating. Naliligaw na tayo. Yun ako, matatapos na siya. Konting kembot na lang. Wala na. Tapos na. Diyan magpa-fast talk tayo. Ano? Sinigang o adobo? Adobo. Lights on or lights off? Oh. Ay, tiche, gusto nyo madilim. Nakakaloka. Pero kahit magtatatumbling ka. Okay lang. Last question. Sex or chocolate? Siyempre, chocolate. Oy, panggap. Tapos na siya. Oh my God. Okay lang. Okay lang pala siya. Kaso hindi na natin alam paano
Babalik na city. Paakyat na naman yung daan natin, Ate Che. Wala namang pantay dito. Paakyat pa rin. Babalikan namin kayo pag nasa city na kami. Tayo ngayon sa K Road. Yung mga lugar ng mga shammer nasa sa Pocahontas. Nandito. Ito na nga ho, pababa na kami galing K Road. Papakita ko namin sa inyo yung bundok na bababaan namin. Pababa na siya. Mahangin na mahangin. Hello. Ayan po siya. Kung aakyatin nyo to, pag akyat nyo, Nga nga. patay na kayo. Nga nga. Kapagod. Ngayon po yung mga nakakasalubong namin, pagod na sila sa pag-akyat. Ganyan ho ang mga eksena dito sa Auckland. Kala nyo masaya ha? Kala nyo masaya sa city? Masaya naman. Kapagod lang. Kaya, agad siguro. No smoking? Parang di naman. Yan na ho, pababa na ho kami. Ito na, malapit na tayo sa Myers Park. Ang bonggang Myers. Sa ano, bukana siya ng bulkan. Ito na siya. Ay, hindi pala siya ganong kita dito. Yung Myers. Ito na po pala yung Queen Street. Currently walking, going to the Queen Street. Ito po yung Myers Park. Sa ilalim siya. Yan. So, effort ka din pag akyat. Para maganda siya. Ate Che, based sa nakalap ng news, kumusta ang COVID cases dito sa New Zealand? Sa ngayon, hindi ko pa alam. Hindi mo pa alam yung COVID cases. Chismis Ano yung bagong update kahapon? Ilan yung cases natin? konti lang eh, dalawa. Ano ba yan? Isang araw, isa. Napaka-konti naman natin. Kaya wala na. Ngayon, hindi ko alam. Kasama yung pinick up ko sa Nasa bahay. Ay, di sa kabilang building. building. Dito na tayo sa Queen Street ulit. Ito na siya. Oh God, please tell me I'm not the only one who's in this situation. Just when I Ano daw mag-British accent? Sabi ng mga viewer. Masarap to siya eh. Good day, mate. Oh God, please tell me I'm not the only. Dito na ulit tayo sa Ayutthaya Square. Civic. Civic kami. Pinaglalaban ng mga. Asan? Ito, nag-welga sila. Nangisip. Ewan ko sa kanila. Tayo. Tapos na natin yung bundok. Punta na tayo ngayon dito. This is Queen Street. Yan, naka-cover sila lahat. Naka-cover sila. Sila yung nagkakalat ng virus. Nakapasipa ka di.
This is what you can see in Auckland Central, Queen Street. Oh, wax art there, mga Oh God, please tell me I'm not the only one who's in this situation. Just when I think of you, my fingers started shaking. I've known you for 2 days, I'm sorry I forgot your name and it's not your Oh God, please tell me I'm not the only one who's in this situation. Just when I think of you, my fingers started shaking. I've known you for 2 days, I'm sorry I forgot your name and it's not your fault, but just believe my heart is breaking into. Kausapin mo naman siya, ate siya, nalulungkot na siya. Kinumusta mo, iniwan mo din. Huwag ka magpaasa, ate siya. Oh, Ate siya, ano masasabi mo sa mga taong di nagmamask? Hindi ko alam kasi ako din. oh God, please tell me I'm not the only one who's in this situation. Oh God, please tell me I'm not the only one who's in this situation. Just when I think of you, my fingers started shaking. Ano po, nasa dulo na tayo ng Queen Street. Tatawid na po tayo kaso nakastop pati siya. Ang Pandora pa maganda. Ito na nga. Pauwi na kami. Till next time. Piche, mag-bye ka na, Piche. Oh, bye.